masasabi mo? Nasaan ako? Sino ka? Grabe, makakalimutan mo yung pagkatao mo dito. Humiwalay ba yung kaluluwa mo? Ayos, grabe. The best. Alright mga kabalen, so eto na no, nandito na tayo sa loob ng Sanctuary Massage and we are very lucky kasi makakasama natin ang mismong owner ng massage clinic na to. Walang iba kundi si Sir Ben Ang. Nice to meet you, Nice sir. to meet you, sir. It's a pleasure na nandito po kami ngayon. Please say hi to our followers po. Hi po sa mga followers po ni Mr. MJ Mendoza po. Hi po sa inyo. Ayan. Sir, bigyan niyo naman kami ng konting background. Sino po ba si Sir Ben Ang? Si Ben Ang po ay very ordinary lang po, citizen. Ako po ay isang occupational therapist, registered massage therapist, as well as I am a osteopath practitioner po. Ordinary pa siya niyan, ha? Ay, tatlo. Okay, sige po. And then, nangangarap lang po na magkaganitong klaseng buhay. And may mga therapist po ako na mga Filipino din. Ilan po mga therapist nyo dito? Actually, there are 8. Wow! And a very well-trained and very well-experienced therapist because ang prinsipyo ko po is little knowledge is dangerous. So that's why I always train and update with my therapist kung anong mga kondisyon na dapat i-treat sa bawat kliyente. So may every month kaming training dito. Ina-update ko sila, tinitrain ko sila. Ayun. So, sir, napansin ko, no? Ang ganda ng design ng ano nyo. At pagpasok ko pa lang po kanina, talagang amoy na amoy yung parang mint na amoy na parang talagang nakaka-relax. Ang galing. So, sir, baka naman pwede mo kaming itour sa loob. Okay po. Let's go. Alright. Room number 1 and room number 2, the same lang po sila. Uy, okay. Tapos, So, for single po ito, mga single treatments. Single treatment po. Opo. Ito po yung room number 3 namin. Dito po namin, ang room na ito ay, ito po yung tinatawag namin na prenatal room. Sa mga buntis po. Tingnan nga po natin, sir. Pasok tayo. So, ito, tingnan nyo, oh. So, talagang nakashape yung parang buntis na figure dito. So, sir, balita ako, kasi ako pagkaalam ko sa Pilipinas, hindi nila minamasahe ang buntis. That is right. For the 3 months. For 3 months, very sensitive, very critical yan. So, after 3 months, depende kung anong case ng buntis po. Opo. Oo. Pero ang therapist dito is very well trained. Hindi ko po ibibigay sa client na hindi siya na-train sa mga pre and postnatal. Ayun. Hindi lang po sa mga buntis, yung after yung postnatal po. So, is it necessary for yung postnatal or prenatal na magpamassage? Of course. Yes. I see. Ayun. Now we know. Yep. Okay. Yeah. Dito po yung ginagawa namin. Ito po yung cupping. Dito po yung hot stone. Okay. Ang itong clinic namin, before namin minamassage, tinitreat ang mga client po namin, mayroon po kaming hydrotherapy. So before siya i-massage, the first 5 minutes and the last 5 minutes, ang clinic po namin, lahat ng therapist, the same ang way of treatment. Kasi ina-hydro namin, meron kaming hydrotherapy po dito. So aside from that, meron po tayong couples room. Ito po yung tinatawag naming couples room. Ayan, tingnan natin. Okay. So, pwede dito mag-asawa, mag-jowa,
Kung Oo, gusto nilang couples room po. ayaw nilang maghiwalay kahit na nagpapamasahe, Oo. pwede sila dito. Pwede sila, tapos Yan. bigyan namin ng privacy ang babae kung sensitive na ang minamassage sa sinasarado namin. Oh, ayun, galing na. Sinasarado namin. Kung sensitive na, nakasupay na, naka-face up na yung babaeng client. Kasi ang lalaki na client, ang lalaki na therapist hindi pwedeng makita niya. So ibalik namin pag tapos na. Ayun. Yan Galing. Couple na ulit. Oo. Dito, Nice. itong room na to, dito ako palaging fully booked. Okay. Ano po ito, sir? Tingnan po natin. Sa room na ito, no oil dito. Walang oil na dito. Dry massage ang ginagawa. Hindi to sa massage. Oh. Ano po ito, sir? What does this Dito na room po ang osteopath room. do? Okay. Kami po, ako lang po ang first na dito sa Alberta na may table na ganito. Wow, special to, sir? Oo, because How special is this table? kasi kung mayroon kang problema sa lower back mo, may lower back pain ka, ang ginagawa ko po ay nagagawa ako ng spinal decompression. Ito. Uy, gumagalaw mga kabalin. Wow. Yan. Nice. Uy, gumaganon. Oo. Ngayon, kung may problema ka, yung motor vehicle accident at yung may mga whiplash, tinitreat namin dito pag ganito. Meron kaming neck flexion and extension. Oh. Ito yung osteo treatment. Ngayon, para matreat ng maayos, ginaganito ko. Oh, I see. So, para maintindihan po ng client po, meron kami si Mr. Roger na in-explain ko sa Bale, kanila. ito po, sir. Sino po to? Si Roger. Si Roger. Kasi i-explain ko anong part ng ribs mo or dito mo ang tinitreat ko. So, para i-explain ko sa client kung anong ginagawa ko sa kanila. Nice. Hello, Roger. Kamusta? Pero okay to, sir. Yes Ben, po. First time po dito sa Alberta na may So ganito. wala po kaming makikitang ganito sa buong Alberta. Wala pa. Uy, okay. Wala pa So po. nag-iisa lang tong sanctuary Sa osteo. massage Sa osteopath na may ganitong klaseng table. Yun. Talagang sulit na sulit ang punta mo dito mga kabalan kasi talagang lahat ng treatments na necessary meron sila ginagawa nila. Hindi sila basta-basta masahe lang na masahe o Hindi treat po. lang ng treat. Talagang pinag-aaralan. May scientific basis. Oo. Galing. Mayroon kaming monthly meeting dito. Example na binibigyan ko ng cases ang mga therapist. Tapos kung mayroong mga cases dito ng mga client na pumupunta, sasabihin nila sa akin, nagbi-brainstorming kami na, Ben, ang case ng client, whiplash. Ang case ng client ay sa lower back. Anong pinaka magandang treatment? Hindi basta-basta papasok lang sa kwarto at i-massage. No. Wow. Mayroong talagang goals. Ayun. Ang goals po namin dito na mawala kayo sa clinic. Hindi bumalik. Hindi babalik. Kasi pag bumalik, ibig sabihin, hindi kami nagamot. epektibo. Oo nga naman. So, ang goal namin ay gagaling ka. yes. Kaya pag bumalik, ibig sabihin, hindi nyo naayos na maanang yung Hindi, sakit ang niya. ibang, it's a case-to-case basis. Yung po. mga sessions, kasi may mga may sessions. mga client din na gusto lang silang relaxation. Oh, yes. Oo. Oo. So, there's a short-term goal and there's also a long-term goal. Kagaya sa ibang business, mga ganun ba? Opo. Yun. Wow. So, yan mga kabaleno, narinig nyo from the owner himself na talagang napakaganda ng service nila dito. Then demonstrate niya sa atin kung paano yung mga ginagawa nila, how their facility works, and kung anong klaseng treatment yung mga ginagawa. Talagang one of a kind. I would say it's one of a kind kasi nga, unang-una, yung ginagamit nilang table. Nag-iisa sa Alberta
sa osteo. Opo. Diba? Ayun. Lahat ng table po namin hydraulic kasi Wow. gusto ko po ang therapist ay hindi sila mahirapan. Mhm. Kasi ang ano ko na, alagaan ko ang mga tauhan ko. Kasi sabi nga nila, health is wealth. Mhm. Kawawa naman ang therapist kung hindi siya hydraulic. Oo. So, nakabase sila sa height nila, kung anong gustong height nila. Komportable yung therapist mo. Komportable ang therapist ko. Wow. Oo. Lahat dito hydraulic. Oo nga. Sir, alam mo sa lahat ng mga sinabi mo, lahat ng dinescribe mo, parang gusto ko magpamasahe tuloy. Oo, sige. Grabe. Massage kita, sir. Well, sige po, gusto ko pong magpa-treatment, no? Pero siguro for now, parang relaxation muna kasi medyo nananakit yung mga likod, lower back, upper back. Kaya niyo po bang ayusin yan, sir? Oo, kayang-kaya. Ayun, sige. Pero how much naman po just for our for Ay, our oo. viewers? Ang charge po namin dito is 1 hour is 115 per hour. That's for relaxing No, massage. everything na ay Wow. either relaxation, deep tissue, prenatal, unless kung may additional kayong modality Okay. na ito ang tinatawag na cupping po. Oh. May cupping kami dito. Cupping. Oo. Ito yung parang parang Ventosa. newer version ng Ventosa. Meron din kaming Oo. fire cupping. So dito, mayroon kami mga walang charge to kasi pang ano Hot to. ano to eh? Hot towel. Oo. Oo. Ito meron din kaming hot stone. Uy, hot stone relaxing Oo. yan. Sarap niyan. Oo. Ito ay special kung yung mga female clients natin na mayroong dysmenorrhea, Okay. yung mga Hot nagka-cramps. compress. Dito namin. Oo. Tinitreat namin ng maayos dito. Oh, nice. Tapos ang pinaka-priority ko dito as a clinic owner, kailangan ang clinic ko organized at malinis. Ayos. Okay. Yan So, po. sir, very affordable naman po pala. Talagang nasa... Direct billing po kami sa lahat ng mga insurance. Ayun, ang gusto ko Kahit sabihin. na Manitoba Insurance, Alberta Blue Cross, lahat po. Lahat. So, direct billing sila. Pwede gamitin ang insurance nyo. Gamitin nyo. Sayang yan. Gamitin yung mga insurance nyo at magpamassage kayo dito sa Sanctuary Massage. Okay? Sir, tirahin nyo na. Baka tirahin pa na iba. Sige po. Let's go, mga kapalid. Sige po. Ano masabi mo? Nasaan ako? Sino ka? Grabe, makakalimutan mo yung pagkatao mo dito. Humiwalay ba yung kaluluwa mo? Ayos, grabe. The best. Alright, so ayun mga kabalin, no? Grabe, talagang napaka-relaxing ng ating experience dito sa Sanctuary Massage. At eto pa, very thankful tayo kasi tinur tayo ng mismong may-ari ng massage clinic na to. Kaya talagang very grateful po ako sa inyo, sir. Ben, maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa amin. Kaya sa mga gusto pong magpa-massage, mag-relax, magpa-osteopath, at gusto nyo mawala yung mga sakit-sakit na mga kalamnan nyo at mga buto-buto nyo, punta lang kayo dito sa Sanctuary Massage at siguradong mare-relax kayo at mako-correct ang inyong mga deformities or whatsoever. Okay, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating vlog for today. Once again, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye!